What's up guys? Today I wanna show you how to remove hair in the arm of the customer. Ang tawag po dito ay waxing. Kung hindi nyo po alam kung paano po ang magtanggal ng balahibo, eto, panoorin nyo po. Para po sa inyo ito. Ito po yung gagamitin ko. Paper, saka to, pang wax po. Ito yon, honey waxing. Saka dito po natin siya ilalagay. Initin po natin siya dito. Ito po yung, pag nainit na po siya, ilalagay na po natin siya sa braso.